welcome back to my YouTube channel. This is me again, Awit. I'm gonna show you how I do my eyebrows. Kasi yan, kung nakikita nyo, kailangan na siyang i-harvest, besh. Mga guys, kailangan na siyang i-harvest. I-harvest, ganun. And if you want to know how I do my eyebrow, kung paano ako gumagawa ng aking kilay, using this eyebrow, ayan. It's worth 35 pesos sa Baklaran, binili ko. And yun, murang-mura siya, besh. And may brush na siya na included, ayan. Yan, magkikilay na tayo. First thing I do, kasi ang tagal kong hindi nagbunot, mga bagay na kailangan ay first, kailangan natin ng tweezer, ayan. Tweezer, guys. Ice this tweezer by Ace. Ayan, sobrang ganda niya. Kita niyo ba? Gagamitin ako ng razor, ayan, blade. And spoolie na ano, ayan. Pwede rin itong pang eyelash scissor na pangkilay. And eyebrows. And also, yung concealer para pang fill ng ating mga lagpas-lagpas. Kilay na tayo. Tagalan din na black, guys. Aray, ang sakit. Sige lang, besh, is ganda tayo. First, kunin niyo muna yung sa baba, lahat ng mga nakakalat. Ayan. Ay, naku, besh. Inaano ako pinagpapawisan ako, guys, kasi andito kasi ako nag-film sa banyo. Kasi walang disturb. Walang masyadong mga ads na mga ingay. Yun, photo bomber, video bomber, ganun. And shout out pala kay Narhaida Dumato. Siya po yung nag-request ng aking kilay kung paano ako mag-kilay. Sorry, di kasi natagalan ako bago mag-film nito. And eto na, this is for you. Shout out sa'yo. Ayan. Is ganda talaga, be. Mga bebe. Hirap magpaganda, no? And, gamit din ako ng brush. Pandinis. Nakakain ko ng powder dito na area para hindi masyadong masakit, guys. Kabila naman, guys, yan. Ay, naku, cute talaga pag nanginginig yung kamay mo. Ba't ba ako pinapaiyak? Dito kanina hindi masyado masakit. Dito sa kabila naiyak na ako. Is ganda, be. Is ganda tayo, guys. May talagang buhay. Ginawa ko naman ang lahat. Bakit mo pa ako iniwan? Charot lang. Ba't mo pa ako pinagpalit? Naganap ko pa talaga ng iba. Char! Yan, pinagpapaawisan na yung tweeties nyo. Yung baby nyo. Hirap talaga mong paganda, be. Yes, ganda, be. Mga guys, mga katweets ko dyan. Ayan. I-brush nyo lang upward side. Ayan. Para makat natin. Cut.
kabila. Gagamit tayo ng razor. Yan. Dahan-dahan lang guys. Lalo na sa mga hindi expert. Hindi rin ako expert ha, guys. Yan. Hindi rin ako expert ha, guys. Yan. Dahan-dahan lang. Para magkaroon ng shape. And yan, magsa-start na tayo ng magkilay. Gamit ko itong BKBR yan. Mumurahin lang to guys. Sa baklaran ko nabili before when I was in Manila. Ayan, start tayo dito. Sa middle part. Going out. Ayan. Mag-draw lang kayo guys. Draw lang. And then yung excess nito, kasi nagkaroon na ito ng eyebrow sa loob, brush nyo na rin dyan, parang ano siya, para magmukhang natural. Tingnan nyo, yung feather ng aking hair, ayan, hair ng kilay ko, para maging natural siya. Tingnan nyo, diba ang ganda, tingnan. And fill out nyo lang yung areas na hindi pantay. Ayan, lagay tayo ng konti dito. I'm gonna use this pulley brush. And gagamit din ako ng eyeliner. Original Bell made in Germany siya. Yan. Napulot ko lang to guys. Alam nyo, hindi ako bumibili. I-mix lang natin yung brown at saka black. Yun yung magandang kilay sa ngayon eh. Onti lang guys. And brush it, brush it. Lagay tayo ng concealer dito. To clean the excess areas. Pwede nyo rin kamayin guys. Pwede rin kayong gumamit ng brush na flat. Ayan. In my case, naiwan ko kasi yung brush ko dun sa room. Kaya tinatamad na akong bumalik. And, pantayin nyo lang. And, mas maganda pa to guys pag mahaba yung, ano nyo, yung kuko nyo. Parang nafe-fill out nyo yung line na gusto nyo. From middle guys, going out, ayan. Sundin nyo lang yung direction ng kilay nyo. Ayan, brush nyo lang. Brush and brush and brush. Ginagawa mo! And maglalagay tayo ng concealer. Pwede nyo rin siyang gamitan ng beauty blender guys. Ayan. Pero ako, gamit lang yung muna yung kamay. Later, if you fill out ko ulit siya ng brush ko na kalimutan ko sing dalhin sa kakamadali. Ayan. Kikita ninyo na ba yung result guys? And that's it. Tapos na ako magkilay guys. And I hope you like it.